Yes, hello guys. Please, si Budolo magkipinto po. Ayan, nakita po natin si Kuya Tony. Ayan. So, nung first day po natin, siya po ay nakigalang. Hirap siyang po. So, itong ating second day ngayon, second session natin ngayon, papasin po natin guys. Ayan. Ganda ng pagkakatayo niya. So, tapos ko na siyang exercise, din therapy. And then last na lang yung ating digital therapy. So, again, yung ating bagong pasyente natin from Zamboanga. So, nakatira po sila ngayon dito sa District 1, yan, Manakake, Mexico, Pampanga. Tay, ano sabi mo? Okay ba? Okay? Okay? Oo. Yun ang maganda ko. Ano masasabi mo sa mga stroke may patients natin dyan? Tsaga-tsaga lang. Diba? Tsaga-tsaga lang para gumaling, no? Ako, sali, Ayan. stroke man din ako. Sige tayo, pagano. Ayan guys. Gusto ka rin tayo? Stroke din ako. Kailan? Hindi pagano. Pagkatapos ni Kuya Ano lang? Tony. Ano, palagi lang na ano. Ayan guys. So, binidyo ko lang kasi Therapy lang. first therapy natin. Siya nakaiga. So, ngayon, nakaupo na kami yan guys. So, again, this is his great improvement for second session therapy. Yan. So guys, ingat lang po tayo and always pray to God. Siyempre sa lahat ng mga pasyente ko dyan, tsaga-tsaga lang po. Yeah? Tsaga-tsaga lang dahil ang lahat ng bagay, kaloob ng ating Panginoon Diyos ay gagaling. Sabi nga ay kapag may tsaga, may nilaga, nasa Diyos ang awa, nasa tawang gawa. Diba? Okay. So yung mga bago natin pasyente dyan, yung wag maiinip, kagaya ni Apo Noli dyan sa Magalang. So naka-program natin ang ginagawa natin dyan. No? So kung may may mga question kayo, don't hesitate to ask me kung ano yung mga ginagawa natin program. Kasi lahat ng mga pasyente natin dyan, naka-program lahat yung ginagawa natin dyan. Kung naiinip ka, tanungin mo ako bakit hindi gumagalaw. Pero si Apo Noli ay may malaki ng pag-asa niya, guys. So, yan. Itong aking pasyenteng si Kuya Tony ay galing sa Zamboanga, almost 9 months na itong stroke. Diba kaya? Yan. Okay. So, ngayon, aming second day daw natin feel good siya. Ayan. Feel good. Ayan o. Feel good. No kaya? Feel good. Feel good. Okay, feel good. Always good. Ayun. Ayan. Shout out. May batiin ka? Yung anak mo? Very good na niyo, very good ko very. Ayun o. Ay mismo. Accurate. Madali. Ayan. Siyempre thankful tayo sa family na sumusuporta kay Kuya Tony. At sa sponsor ng therapy ito. Nagpapasalamat kami at least yung taong nagano sa atin, nakahanap sa atin, nag-search sa atin, tsaga yan, nakita tayo sa YouTube yan. So, ito na yung resulta ng second session therapy natin dito kay Kuya Tony. Ayan, tayo sa District 1 again. Ayan. Tapos ko lang kay Arthur kanina, lipat tayo dito. And bukas naman, din tayo sa Arayat. Atay. Baka bukas, hapon ka na, gabi. No? Ayan, nagkasamuli po ito po si Modor Magkepeng and this is my new second day or second session therapy. Si Kuya Tony. Ngayon po ay nakakaupo na. Yun po, makikita nyo. Parang wala lang, oh. Ayun, parang wala lang, di ba? Atay. Kaway. Parang relax na, parang disto ka. Parang wala lang, no? Yung dati na Sabi niya nga, feel good. Tama na ako. Dito ako sa pasyente ko ito malakas ang loob. No? Kahit masakit, no tayo, no? Kahit masakit. Tinitisin niya kahit masakit. Nung ginursiflex ko yung kanyang yung paa niya, masakit pero feel good. Diba? Very good. Feel good. Yeah. Tsaka malakas ang na ito, malakas strong personality, malakas. Pinatayo ko kanina, nung tumayo siya, ayan, pinaupo ko na. Oh,
Panoorin niyo yung first namin therapy na ito. Ay scroll down kayo, panoorin niyo, makikita niyo yung first namin. Talagang nakaiga lang siya. Pero ngayon, nakita niyo lang guys. Okay? Hanggang sa muli po again. Yan ang pangalan niya. Huwag kalimutan. Ayan, modernong Mangkepring 2. Stroke therapy. Ay mo ito natin, walang kokontra. Walang kokontra. Bye guys. Yeah.